Araw mga ka-farmers, ako nga pala si Job, ang isang simpleng magsasaka dito sa aming bayan, dito sa Bani, Pangasinan. Madami na akong mga nasubukang fertilizer sa aking mga pananim. Halos lahat sinubukan ko. Minsan nga napapaisip na ako na sumuko dahil wala namang epekto na maganda ang mga fertilizers na aking ginagamit. Hanggang sa nakilala ko si Ginoong Alan Lino S. Ventimiglia. Pinasubok niya sa akin ang Growers Bet 1,000 plus. At oo nga, 3 beses ko lang siyang ginamit mga ka-farmers. At eto na ang aking ebidensya. O akala mo siguro patola, pero pipino po ito. 1 kilo, isang 13 inches na isang piraso. O saan ka ba? Kaya bilib na ako dito sa Growers Bet 1,000. Matatagpuan nga pala ang ating municipal coordinator na si Alan Lino sa number 5, Rizal Street, Poblacion, Bani, Pangasinan. Dito lang sa tabi ng 7-Eleven. Pwede mo rin siyang tawagan sa kanyang numero 0939-865-9076. 0939-865-9076. Kaya huwag ka nang pahuhuli. Mag-Growers Bet 1,000 ka na, ka-farmers. Ebidensya, pipino, hindi siya patola. 1 kilo, 13 inches. 3 times ko lang ginamit. Mag-growers ka na, ka-farmers.